Hi titas, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. I hope okay po kayong lahat. Ngayon ay Lunes. So balik trabaho po tayo. Naghahanda ko yung aking baon. Ito lang palaging baon ko, 2 itlog. Tapos may tinapay ako. This time yung palaman ko ay peanut butter. Ito lang kinakain ko alas 11. Kumakain na ako ng alas 11. First break ko kasi sa alas 2 nag-ano lang ako hot chocolate or biscuit, ganun. Pero pag kasama ko yung kasabay ko yung mga Filipina mag-break, agoy, paparize po ako. At hinihintay ko po yung aking father-in-law. Siya yung magdadala sa akin sa trabaho. Si Ana tulog pa po. Ang sirot nagre-ready na din. Para pagbalik ng tatay niya, i-ready po din niya si Ana. Kasi si Ana, bakasyon pa. So, kasama niya po yung kanyang lolo't lola the whole day. Kaya sobrang thankful ako na nandito yung ako indos. Ito po yung lagayan ko ng baonan ko. Ito po yung lagayan ng baon. Pilipinas ko nabili. Ayan, andito na yung father-in-law. Yamorka! Say hello to the titas. Huh? It's early in the morning? Dan komt je dag al ophalen, hè? Kijk, ik zit die man mee. Ja. Scott, na good morning titas! Good morning, teacher. Laat maar zien wat je hebt. Show them what you have. Agoy. Diba? Kahapon yan. Diyan na, let's go na. O mama di. Nagtiniil na. Mahirap to pag ganito. Wala na. Sige na. Duy! Dito na po ako sa work and kasama ko sa work na galing bakasyon. May pa-gift. Galing siyang Spain. So anyway, trabaho po muna tayo. Nice. Kain. Kain na tayo. Break na. Sabi mo kahapon. Itlog na naman kami for today's video. Serena din na nag-iitlog. Diba? Nahawa na. Nahawa, no? Sarap ng peanut butter. Ito naman yan, ang bagong buhay. Char. Pagkain namin, may pa-cake yung company. Kasi 25 years na si Rina. Ang ampalaya. Sabi naman sa vlog Ang mo, mahiwagang sawa-sawa na ako dyan, ampalaya. saka lagi mo kasama sa vlog. A few moments later. Po ako sa work, 4:30 out na ako. Pero wala pa, hindi pa ako makauwi kasi hintayin ko pa po si Ruth. Na-pick upin ako, hindi ako ma-pick up ng father-in-law ko kasi binabantay nila si Ana. Busy po ngayon. And yung kasama ko na wala po yung aking tripod, so naka-ano lang kayo sa lunch bag. Tingnan natin kung anong gawin niya. Ang cute pa naman, Tabingi na. May pangalan ko pa. What's this? Red wine pala. Yan. Red wine. Ang cute naman ito souvenir na notepad. Cute. Valencia na nail file. Ang sobrang cute nito. Oh my god, ang cute. Yan, ang cute naman. Ang cute. Anyway, hintayin ko lang si Ruth. Ang cute naman ito
Ayan, binigyan ako yung leftover namin na ampalaya kanina. Dadalhin ako sa bahay. And yung planner namin ang sabi, pwede kami magdala ng cake. So, nagdala ako ng 2 slice para sa amin mamayang gabi. Diba? Nakalibre pa ako. Pakita mo yung bring house mo, Day. Sige na, Day. Ano? Yung bring house. Yung balot mo, Day. Yan, yung sinasa... aking pagsasaron. Ayan, ang sinasaron ni Oli. Akala nyo si Mama Merienda, nakabili lang ng nagsaro na. Joke. Joke. Uy, baka meron kang... A few moments later. Nagbabike. Be careful, ya. Ayan, nagbabike na si Ana. Punta po kami kila Bianan kasi doon kami maghahaponan. Olo, ikaw very good na. Uy! Goed zo, meisje! Heel goed! Basta may mama at papa talagang nagpatingin. Tot zo, meisje! Tot zo! Ga een kusje geven dadelijk, komt goed hè? Tot zo! Nee, dat is niet meer dan van hier. Mooi, hè? Buiten moet dat je opkomt voor maar. Magaling na magbike, oh. Oh. Oh my God. Na, hi, titas! Hi, titas. What are we gonna do? We will eat by Oma Opa? Sige na. Did you have a nice day? Love? Did you have a nice day, love? Hoy, hoy! Sena! Oh, matagal kong hindi nakita itong si Sena. Pinilintas ng lola yung aking buhok. You're so pretty, love. I like the color of your shirt. Nee, zien echte. That's not a real sunflower. It's not a real one, maar het ruikt lekker. Smells good? That smells good? Maganda yung rosas nila Bianan. Oh, may halaman na doon. Yung ganyan po, yun sa ano nila, sa tawag dito nila. Nagluluto si Bianan ba? Naka-on yung kanyang range hood. Is this your... Kijk naar de bugwagen daar. Huh? Is that your bookie? Papa, heb je mijn bugwagen daar gezien? Wat heb je gezien? De bugwagen. Baby. Oh, kom maar, ga erin zitten. Doe ik het duwen. Ayan. Sobrang lambing ng asong Hoe to. kom jij eraan? Sena, Dat is gekocht. Met opa. hoe gaat het, schatje? Hoe gaat het, hè? Heb je nu een buggy gekocht? Waar? Die buggy, maar... Waar heb je die gekocht? Oh, iemand heeft die gegeven? Want dat was een meisje. Oh. Bij de lange huis, of niet? Dat is wel een mooie buggy hoor. Ja. Mooi hè? Nou, Senna, gaan we eens in de Niet buggy buggy, zitten. maar buggywagen. Buggywagen. Senna Ah, erin. buggywagen. Senna erin, hè? Tingnan niyo po itong namin, ang picture namin sa kasal. Ang laki ko, no? Tingnan niyo yung mukha ko, guys. 2023. Mas mataba ako dito, eh. Nung hindi pa ako nag-diet. Ayan. After ng ceremony, after ng kasal namin, pumunta kami sa isang kaso. So, if hindi nyo pa po napanood yung vlog namin, yung kasal namin, i-insert ko po, ilagay ko din sa description box yung link. Yung kasal namin ni Miss Gat. Tapos yung cute yung dress ni Ana. Mooi. Kain. Een beetje moe en zo. Ja. Yeah, ding. Tingnan mga pictures dito ni Bianan. Pictures ni Ana. Ana was maybe 3 years old here. Ito, recently lang ito kinuha. Tingnan nyo naman si Ruth ng kabataan. And then yung kapatid niya. Tapos si Ana. This was when Ana was 1 year old. And si Ruth. Hoe oud was Ruth hier, Connie? Met 7 of 6? Ja. Als Anna. Lijkt als Anna. Ja, Soms, ja, soms lijkt Anna ook als Marleen. ja. En si Zet Ruth, op daar. tingnan mo si Ruth.
Ze bij ons slapen, maar dat jij dan erbij slaapt. Zeg dat ook niet. Agoy. Komt goed, hè? Schat. Hey, komt goed. Tapos yan, Kijk, dezelfde foto, zelfs shirtje aan. Look like a criminal here, ba? Parang criminal naman si Ruth dito, eh. Boy, wala nagisapot na. Yan, umiiyak yan, oh. Hindi siya makapag-decide kung saan niya gustong matulog. So, ihatid siya ni Oma sa bahay namin. Tapos, doon siya matutulog. Kasi gusto makita ni Bernan yung bago naming couch na bigay ng colleague ko, si Barbara. Ang cute-cute. Bigay po sa amin ng couch kasi timing, naghanap kami ng couch. Ako pala. Naghanap ako tapos yung couch niya gusto niya nang itapon. Bago pa, 2 years old pa lang. And nakabili na kasi daw siya ng bagong couch. And wala pang kumukuha ng couch niya. Sabi ko, ako na lang kumuha. Kasi yun, sabi niya, hindi niya pababayaran. Diba? Cute. Yun yung bago, yung nakita. Ipakita ko sa inyo mamaya. Gusto makita ng Libyanan. The couch is so nice. I like it. But we just have to get like throw pillows Yeah. for the color. I was thinking of changing the throw pillows too, but we won't throw them away, just to change every now and then. Punta po muna kami ngayon sa Plus kasi kailangan namin mag-grocery ng konti. It's so hot today. Suddenly it's hot, but the whole day it was overcast, but now look, ang init. And galing na po kami doon sa loob sa Plus. Nakalimutan kong mag-video. Ox lang yan. Mag-haul na lang tayo mamaya pagdating sa bahay. The next day. Yeah, next day na po ito. Good morning na naman ulit. Ayan, oh. Ready na yung ating aling maliit girl na girl. Yung binigay ni Veronica na souvenir, yung bag, gusto niyang dalhin kasi gusto niya yung kulay. Tama, doei titas! Mooi, we show the titas your earrings, B. We bought this one in Vietnam. Kom ons opa's aan het wachten. Ayan. Tuesday, trabaho ulit tayo. Bye, Papa. Doei, doei! Nasa work na po tayo. Tsaka ng weather ngayon, malamig. Para siyang spring or autumn na weather ba? O na temperature. Ganda ng pabulaklak dito sa labas ng work ko. Cute. Diba? Ulit. Dito na naman. Kasi po, nahiya po ako mag-video doon nga sa lounge. O sa canteen ba? Tuesday. And straight po ako this week hanggang Thursday. Mention ko na yata ang day off sa Friday. One eternity later. After work na. Tapos na po kaming kumain dito kay Labianan ulit. Nakikain na naman. Ang dami pong sasakyan ng ganan ko. If only they were real, Peter. If only they were real, like real cars. Yeah, You already have a scrapyard. Dan moet ik even nog Dami in maken. sasakyan ni Benan. I like this one. This is from the Thunderbirds. This is complete because there's one, how you call it, rocket on the front side, 4 on the back side. They work, huh? You can shoot them. Dami. This is not even it. A lot was already gone. Mamang baby, oh. Ana, help Oma. Wala na. Gay. Ayaw umuwi. Pero pag andito siya, tapos alis kami, ayaw din niya kaming umalis. Sabi ni Ana, pwede ba daw kaming sa isang bahay tumira? Sabi ko, hindi pwede. Komt goed, hè? Gaan we even naar happen, ja?
Ano? Yan, bahay na po tayo. Ay, nakalimutan ko ipakita sa inyo yung binigay sa akin ng aking katrabaho na couch. Kasi dapat i-dispatchan niya ito eh. Ibibigay na sana niya daw sa Crane Loaf or yung second hand shop. Yan, i-donate na sana niya. Wala pang 2 years old pa daw ito. So, bago pa talaga. Tapos, walang damage or anything. So, diba ang ganda? Pasensya na, hindi na namin nakuha yung ano na yan. This wall will be yung paboritong kulay namin ni Ruth. Yung ano na din lately. Yung eucalyptus na eucalyptus green or winter green. Yun yung kulay. Tas yun, yan yung aming couch. Diyan siya talaga para medyo match sa kulay. And papalitan po namin yung aming mga throw pillows. Si Ruth tsaka si Ana andun na po sa taas. Nagtutoothbrush na si Ana kasi sobrang pagod na. Tapos matutulog na din yun. Ay, it's been a really long day. Sobrang busy sa trabaho. And bukas, wala po akong day off Wednesday. Thursday, may trabaho pa tayo na 2 araw. And medyo pagod ako these days. Pagod ako and I don't know. Ang bilis ko mainis. Irritable ako masyado. Siguro magkakaroon na ako. Siguro, I hope bukas or Thursday. Hopefully sa Thursday lumabas siya para sa second day, Friday. Normally, yun yung pinaka-heavy na araw ko na gusto ko lang matulog all day. I hope. Fingers crossed. But anyway, i-end ko na po yung pa-video no. Pasensya at dinugtong ko na lang po. Kasi kahapon nakalimutan ko na kayong balikan. Ano ba yan? Thank you po sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush.